Hello, good morning everyone! Good morning mga guwaps! Good morning, good afternoon, good evening, kung nasaan man kayo. Welcome back to my channel. My name is Lalalot. Sa mga bago pa lang dyan sa aking channel, nag-upload po ako ng mga videos for entertainment lang po. If you're interested, consider subscribing Asian European Life with Lalalot. Just click that subscribe button and also i-click nyo na rin po yung bell icon there. Bell all na po for you to be able to get notification whenever I upload new videos. Yun guys. Ngayon, naihatid ko na po yung anak ko. Time check, it's 8:45 in the morning. Naihatid ko na ang anak ko sa school. At ngayon, dediretso na ako sa gym. 6 months po akong hindi nakapag-gym. And today, babalik ako sa gym. Tignan natin kung kaya ko pa. Or siguro back to zero ako. Gym. So, samahan niyo ako. Let's go sa go! Done with treadmill, 15 minutes treadmill. Tapos na. Pakita ko lang sa inyo yung wala kaming mask pero yung distancing is still applicable. Let's see.
10 to 11. May time pa ako. Maligo. Tapos, sunduin ko si Johanna ng 12:15. Hello guys. So, sa bahay na ako. Gagaling ko lang sa gym. Ipi-prepare ko na ang aking lunch, pagkain after ng gym. Quinoa salad ang gagawin ko. Na yung quinoa. Ganito yung tsura niya, guys. Quinoa. Tapos, steamed salmon, okay na eh. Na guys, Essen Challenge. Essen Challenge. Das Grün ist das Kleine. Ich war das hier. Da gibt es ja ein bisschen. Ich weiß, was das ist. Das ist ein Trick. Very good. Tastes good. Wo hast du das her? Wo hast du das her? Wie? Das Überraschungsei. Hab ikaw. Aber wo? Ready. Thank you for watching, guys. Mag-ready na ako. Napasok na ako sa work. Thank you for watching. See you again on my next video. Bye!